yung ginagawa ni Lord. Hindi ko namin alam, pero pray, mga plan. Tapos na-confirm ko kay Bishop Balaris na padadalhan kita sa Isaiah 40, 38, at patak na ulan, kagaya ng patak na ulan. So ito po ay nagsisignify na padadalhan ka ng Panginoon, hindi ka na makunang bisan. Yang in church ng 10th worship center doon sa Israel, sa Jerusalem, sa JIM. Well, thank you very much because kapag Israel, pag itong mga development nito ay natungo sa isang kalagayan na meron tayong authority dito in Jerusalem para kapitbahay natin ang seat of power ni Jesus and the reign. Well, ito po ay handog na mga nagmamahal sa Israel.